So yan mga tol, titingnan naman natin yung mga nasa sa labas nilang ano. Nasa sa labas nilang kambing. Yung. Ito. Ito, sarahay. I-ano mo. Grabe, lalaki. Oh, may mga pabo pa rin. May native tayo, kasi native natin, mga pagkatay-katay na. Pagka yung ano. Yung wapas yun, di may iwasan yun. Lagi na hanap ng mga kaibigan, kambing. Kambing lagi ang hanap. Talaga So, tayo yan. mga ilang native. Yung native niya, pang ano lang. Pero yung ginagamit mong barako dyan. O kung kahit sino sa kanila. Yan, anak ko ng dapol ko. Oo. Yung dapol ko sa native. Lalaki, oh. Oh, grabe. Labas po yun. Pagdating sa feeds mo, ano na? Wet feeding, hindi yung ano? Ganyan lang? Kasi pag yung iba, hindi pwede depende naman sa iba. Nagtutubig sila. Kasi matrabaho pagka ito, dito na ako sila. Yan, wet feed, ano? Dry. Dry feeding. Kasi mga tol, yung iba, wet feeding yung ginagawa. Wet feeding. Pero yung ano siguro yun, isa-isa na, isa-isa pa yun eh. Wet feeding, isa-isa, mas matrabaho. Ito po, pagka feedings ko sila, isang lagay na lang dito. Solved na, no? Oh. So, tama. Lalo na kung madami kang alaga eh, kung isa-isahin mo yun. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Bali ilan na yung ano mo? Ang total ng... Total niya, nasa ano yan? Nasa 50 plus na. 50 plus? Dami na. 50 plus. Million. Kaya medyo hirap-hirap na sa kumpay. Oo, sa kumpay. Kaya parating na. Yan na mga tol. Datingan na. Dami oh. Nasa galan pala kanina eh. Me. Oh, sikip. Me. Grabe mga tol. Daming ano dito. Oh, ito na pala yung mga malulupit eh oh. Nagdatingan na. Grabe, ang dami. Yan yung mga breeder ko. Ito na yung mga breeder. Oo. Oh, grabe. Sobrang dami. Hawakan mo. Grabe yung mga tol, ang dami. Nakakatulong tingnan. Dami oh. Oh. So yan, bali dito nga may US,
Tsaka may Australian kambing mga tol. So grabe yung lalaki. So may dappled, may red, may traditional. Oh. Kumbaga dito sa farm ni Boss Star Power, lahat halos nandito na. Kasi may traditional. Ang klase ng bawa. Oo, may traditional, may red, May red. may dappled na red, may dappled na ano, tiger ba? Tiger dappled mga tol. So kaya kumbaga, pag pumunta kayo dito sa farm ng Star Power mga tol, talagang ano, sulit ang iyong mga mata mga tol. Maliligayahan kayo dito. Dami oh. Grabe oh. So yan mga tol, bali nakaikot na tayo, naiikot na namin kayo dito sa buong farm ng Star Power. So sa mga nag-request dyan mga tol, ito na yon. So si Boss Erwin. So anong mga mapapayo mo pala Boss Erwin sa mga gustong magkambing? Hindi naman masama mara, sabi ko nga. Tsaga-tsaga lang. Galing din ako sa mababa, pero ito, sa konting pagtsatsaga, nandito na, nakamit ko na. Nakamit na. Kaya doon sa iba pang mga kasama kong kakambing o sa mga baguhan pala, sipag lang, sipag at tsaga. Makakamit din, unti-unti. So yun mga tol, sipag, tsaga. Yan, kung talagang passion nyo din yung kung gusto nyo yung ginagawa nyo, talagang magtatagumpay kayo mga tol. Tsaka yun, hanap din kayo ng ng mapapagkatiwalaang breeder o mentor sa pagkakambing mga tol. So yun, bali sa ngayon ba may pang-out ka? Sa akin wala. Wala? Sold out Sold out ka. Yun mga tol, kita nyo sa dami ng kambing dito mga tol. So sold out siya ngayon. Yung mga babae kasi kinikip. Pangkip pa nga. Siguro ito next mga buntis na ito. Makapag-out. Okay. Ayun. So yun mga tol. So pag nag-aanakan itong mga breeder niya ngayon. Mag-aanakan na ito. December. Halos lahat ito may isang pan. So di bali next year ang out no? Next year. So pag mag-out ka, saan ka ba pwedeng Sa Facebook account lang namin sa Star Power. Yun. So mga tol, message lang kayo. Nandun lang kami. Message lang kayo sa Star Power. I-link ko na lang yung yung page nila sa description below. So mag-message lang kayo doon. So next year na yon kasi nga sold out sila ngayon. Sold out. Pero yung stud service mga tol pag magpapa-stud service kayo, available. Yung Dapol, si Bruno, at saka itong US back natin. Dapol. Available po yan. So, magkano bang doon? Mura lang. Yun, mura lang daw mga tol. So, basta punta lang kayo dito or magne-message ba muna bago pumunta dito? Mas maganda mag-message kasi hindi naman ako laging nandito. Minsan nakasama ako sa kumpayan. Pagka gano'n may nagme-message, nagpapaiwan ako. Yun. So yun mga tol, mas maganda lalo na kung malalayong galing kayo sa malayo. Kasi nga yung sa tagasan to? Itong dinalang to. Padre Garcia. Malayong lugar. So kung Laguna, Batangas, nakakarating dito, Cavite. Kung mag-ano kayo, kung magpapastad kayo, mag-message muna kayo para sigurado, para kumbaga hindi rin sayang yung lakad, di ba? So mag-message, madali lang namang mag-message mga tol. Star Power sa Facebook, ililink ko yun mga tol. So yun, maraming salamat. Pinaunlakan mo yung aming paggala dito sa iyo. Welcome naman lahat dito. So yun, sana mga tol ay nagustuhan nyo itong episode natin ngayon sa video na to. Again, ito ang anak ng inay.
May shoutout ka ba? Wala. Alam ko may shoutout mga tol eh. So yun mga tol, happy farming and ingat mga tol.